Tala nga. Diyan. Ganyan-ganyan sila. Hey! Good afternoon! Yan, nakaganyan sila. Ganyan. Ano to? Buko lang? Ano, baboy? Babab daw ito. Hi! What is that? That's a camera? Good day. Vlogger oh. Dito na ma. Alaman dito babantay. Ma! Ma! Anak ko yung anak na nakakawag yun sa baka. Kaya dalawa ang kami.
Yes, ma'am. Bye, sir. Punta ka dito? Nasaan ka na? Yung ganyang may bakat? Ay, Bita, Melinda!